Muhammad Ali maka itu gimana? Pak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mga ina-ina pinamakapunulan sa mga maranosong na siya nagkililan na bilit pamormat ko sila ng buwan bumayon na mga makinan na espesyal request saya Sultana Sarip saya walas. Na gusto ni kayo ay nabalayan ko tamparahan si Tiramila. Tuhan isi kira-kira na maragay din manunod sa itapasa sipon na rin mga oray hindi dalawa na yung oray kumunoyang na kong kagutuan kasi itong pumunod sa malambot sa pamikiran na ka na lagdag tagod ay sa suwarang ko baka na pinamata na kaya paginantaka ka ng pamanayaw galing pa sinikan ginawa inabara kalakating kape sabi akan muda katarkanong sumanaw sa lamak karlilin talaga pipya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alam
nagkumiyak ako sa bumuyok. Hindi mataan. Na pareho na gumawa sa Buddha kaya pamanagal terus ang giyang kuto putri Munoray. Na nayar pa na